Hello guys, good morning. Uh, Ngayon, Richkids, we're going to tawag nito, ipapastad natin yung uh, rabbit natin or i-breed natin sila. For now, patayin ko muna yung tubig. Okay, so anong oras na? It's Monday, November 8, 4:51. Ngayon, magsa-stud tayo ng rabbit or magpapabreed tayo ng rabbit. Kasi last week, na ano ko na siya, na walay ko na. So, ito actually, yung mga bagong walay na rabbits. Ayan, tingnan nyo nasa ibabaw pa. So, ito yung mga bagong walay. Actually, ano na to, 2 months na sila. So, 2 months na sila. Mixed lion head to. So, mixed lion head. Ayan. Ito na sa ibabaw. So, ayan. Isa-stud muna natin. So, ito yung i-breed natin. Ayan. Mixed lion head na gray and white. And then, ito. Ito, local New Zealand. So, local New Zealand. At ito yung male or buck. Mixed lion head din to. So, alright. Ito, unahin natin siya. Ayan, magsisimula na. Ayan guys. Ayan, hindi pa masyado nagpapastad yung wait. Guys, lumusot yung female sa kabila. Ayan. Ulit natin. Ay guys, ayaw po niyang ipastad. Ayan yung ayan, humihiga siya. So, hindi pa pwede. Check natin. Ilipat muna natin. So, try natin. Try natin itong isa. Try natin. Magpastad ka. Ayaw din guys. So siguro kulang pa yung rest nila. Alright, kunin muna natin. Kunin muna natin. Alright guys, first attempt natin yun. So first attempt natin yun. Hindi pa sila nagpapa-stud or nagpapa-breed. So meaning, ayaw pa nila, hindi pa sila ready. Kasi kung ready sila, dire-diretso na yun. Agad-agad nakakapasok yung lalaki. So, siguro kulang pa yung araw na rest nila. So, ulitin natin yan after how many days. So, ito yung first attempt natin. It's okay. Well, hindi naman tayo nagmamadali na mag-stud or magpa-breed ulit. Kasi ito, ibibenta pa natin to. Alright guys, thank you so much po. I hope you will like and subscribe to my channel. Thank you.